Bobby, may pahabol na gift sa'yo. Kaya galing kila Lanita, Santa Maria. Oh, open mo. Wow, airbag. Wow. Suot mo nga yan. Suot mo nga yan. Oh, galing naman. Pangit mo. Pangit. Pangit. Ang pangit. O yan nga, suot mo nga yan. Ano yung susuot mo dyan? Ano susuot mo dyan? To? Suot mo to? Oh, suot mo na yan ah. Oh, ito galing kay Tita Ginny Lee. Nagregalo na naman. Ew. Ew yan, wiwi yan. Ay, wiwi yan. Oh, Bobby, oh. Oh, di ba may presyo pa? Oh, toilet pati. Oh, meron ba? Oh, di ba meron ba? Oh, at yan mo, get mo. Kasi binalo. Ano pang balot eh? Oh, sige, get mo. Ano yan? Wow, oh. Pink shorts. Oh, ito pa, bigay tita Anin. Oh, ito pa, oh. Oh, Mabi. Wow, clothes na naman. Open mo, oh. Wow. Shorts, oh. Blue, tsaka top. Kasya na ba kay Bobby to? Kasya na. What will you say, Bobby? You say, thank you, boy!